naman akong ano, grabe yung mukha na to. Tayo sa labas ng bahay kasi mainit sa loob. Yan, buksan mo nga.
Shoutout sa 38 viewers. Mega love shoutout sa inyo lahat. Yun, 38 na tayo guys. Wala lang ako saglit. Marami na nandyan. Ano pa? Maraming mukha ko ah. Comment. Shoutout sa 40 viewers natin dyan. May galap siya po. Ito nalagay ito. Itagal tayo hindi nakapag-live. Grabe yung itim ko. Init kasi sa palengke. Kung hindi pa nakatamsak guys, magtamsak naman po. ...27 viewers, may galab shoutout. Sa mga ano natin dyan, subscriber na hindi nakakakilala kay Japper Sniper, supportahan nyo po. Lagi sila naglalako. Panoorin nyo, ganda yun. Best, shoutout sa Best. Mega love shoutout po. Biglang itang jacket. Shoutout sa 35 viewers. Mega love shoutout po. Sir, may jacket na po kayo. Service. Bis. Host Paul Dan. Thank you very much po sa pagpasyal sa akin live. Wala magawa kaya nag-live lang ako. Thank you, no problem po. Salamat din po sa pagpasyal. Baka yung nyo po yung link para ayan natin i-pin. Nagamit kasi sa concert ko ng ako eh. Ini chow-chow ah. Ang ingay niyo mo chow-chow ah. Ang ingay mo, ha? Bakit ang ingay mo chow-chow? Nagagalit siya, nagagalit. Nagagalit yung aso, nagagalit. Shoutout sa 34 viewers. May shoutout po. Team po, no? Grabe init kasi. Host, I need some banana input. 1K please support. Sige po. Baba po yung nyo po, yung link nyo po, tsaka mag-comment kayo sa aking sa aking mga video dun sa kahit sa short video lang po para mabalikan kita, bigyan kita ng banana. Guys, nakapin po si si Base. Pasuportahan po natin. Pabuti na daw natin ng 1K subscriber. Hello everyone, support. Shoutout sa 12 viewers natin dyan na andyan naman. Comment lang po, mag-thumbs up naman po. Pa-thumbs up naman po, Base. Base, pa-thumbs up po. Saglit lang ha.
Chow Chow? Ba't ang ingay mo, Chow Chow? Ha? Maingay ka, Chow Chow, ha? Shoutout sa 199 viewers. Guys, yung nakapin po si guys, supportahan po natin. Pabuti na natin ng 1,000 subscriber. Nagamit kasi isa akong cellphone ng anak ko Kaya di ko maano. Chow Chow? Chow Chow? At ang ingay-ingay mo, Chow Chow, ha? Chow Chow? Chow Chow? Ba't ang ingay mo? Nagwawala ko, ha? Nagwawala ko, ha? Sa loob. Kumanda yung mukha ko rito. Nangas. Pogi. Shoutout sa 5 viewers natin dyan. Pumasok tayo, guys. Kamusta kayo dyan? Ha? Kumusta ang inyong mga buhay natin dyan? Buhay-buhay natin dyan sa atin. Kung nasaan man tayo ngayon. Ha? Shoutout sa 2 viewers natin dyan. Please patamsak naman po. Yung hindi pa nakatamsak, pakitamsak naman. Guys, yung sino na nakakilala kay Script from Vlog, ingat kayo dyan, ha? Script from Vlog, ingat po kayo dyan sa tao na yan. Ano yan? Mabait yan. Sa una. Bandang huli, scamming ka yan. Shoutout kay Script from Vlog kung kilala kayo, nakakakilala dyan kay Script from Vlog. Scammer. Script from Vlog. Shoutout sa iyo. Scam pa more. 2-6 ang na-scam sa akin yung Script from Vlog. Shoutout sa iyo, boss Script from Vlog. Ha? Shoutout sa 3 viewers. Shoutout sa 3 viewers.
Hmm? May sunod to? Sunod pala to. Ikot mo na. Ikot mo siya. Para naman sa mga dito. Kita lang ang ano pala ito pa yung dito kanina. Kaya pala yung pala. Masarap ba yun? Masarap. Ito yung masarap. Ayun. Ito yung pizza. Gagawin doon. Uy, napakalisutan na. Sobra. Fun for you. Hi, hello. Regalaw shout out po. Yung itong jacket. How are you? Okay naman po. I'm good. Goodies, goodies. English speaking. Where you're from? From the earth. To the moons? From the earth. Back to the moon. Main channel po. Main channel. Fun you. Main channel nyo po. Pwede kayo magbaba dyan. Hello. Up mo na, up. Up. Matag natin yung pundi. Mega love shoutout po sa 4 viewers and 6 thumbs up. Mega love shoutout sa inyo. Ayok mo na. Guess. Minsan pa ulam doon. Sana lang. Kaya din. Ano yung konti? Main channel fun for you para bigyan kita ng ano bananas.
Dahil ka naman. Ano ko sa portfolio? Bes, meron ka na, dagdagan kita. Andiyan ka pa? Eh, you hear me? Wow, English. Kita naman yun. Kita ka talaga. Shoutout sa 5 viewers. Shoutout sa 5 viewers. Mega love shoutout po sa 3 viewers natin dyan.
play ko lang guys yung ano natin, video ko. Hanggat wala pa nagko-comment dyan na iba, piplay natin yung mga kura yung mga papasok sa aking live. Mag-i-stay ng 5 to 10 minutes para may play natin. Si ano nawala eh. Piplay ko sana si Bes. Nawala bigla eh. Kaya yung akin muna. Suportahan yung mga kura yung YouTube channel natin. Para makasahod naman tayo. Baka sakali. Nak, kumakain na yung dinosaur mo. Shoutout sa 3 viewers and 7 thumbs up. Ay, po? Yung lip mo yan. Ito na, inaunta ka na. Ay, ba? Ay, salamat. Di ba magaling yung sumasang? Ano ba yung kasiyan ko? Sige. Mga nasugat siya. Mga isang oras lang tayo guys. Yung may magko-comment dyan eh, ano natin. I-play natin yung mga videos. Kaya ang akin muna i-play ko, wala pa naman iba. Ba? Ano? Ano? Ano ka tubig doon? Ano ka tubig? Ano tubig? Dito ako tubig.
Shout out sa 2 viewers.
Shoutout sa 1 viewers. Mega love shoutout po. Oh. Magbaba po kayo ng link para i-play natin yung video nyo.